What's up mga kapatid? Welcome back to Boss Lucio channel. Again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach para sa inyong mga streaming problem. So mga kapatid natin ngayon, hindi po ako magbibigay ng any OBS tips, mic settings. So mga kapatid, gusto ko lang po i-share sa inyo itong bago kong natutunan kay Facebook. This is my 2 weeks successful na guys na medyo good na yung streaming ko ulit. Medyo bumabalik na ako. Mga kapatid natin yung pick ng aking page and then I hope magtuloy-tuloy na nga mga kapatid. So gusto ko lang i-share sa inyo mga kapatid, baka makatulong po ulit sa inyo mga aspirant streamer and sa mga nag-uumpisa. So mga kapatid natin, again, bago kumpisahan tong video na to, syempre mga kapatid natin, again, kung kayo'y bago dito, alam mo na ang gagawin mo. Subscribe that button mga kapatid natin. And syempre, don't forget to hit that bell para updated ka sa lahat ng ating mga video. So mga kapatid, lagi tayong live 6:15 or 6:30 in the morning mga kapatid natin sa ating Facebook page, Boss Lucio Gaming. So mga kapatid natin, intro, pasok! Gusto ko muna magpasalamat bago tayo mag-umpisa sa lahat ng mga laging nanonood ng mga video natin and mga nag-aantay ng mga content natin. So mga kapatid, kung napapansin nyo, medyo na may delay na naman yung upload ko, hindi na naman daily upload. Kasi mga kapatid, marami po akong inaaral na video. Medyo kulang tayo sa oras kasi nag-i-stream tayo and then may ginagawa tayong ibang bagay and then this content. Thank you po sa lahat sa inyo guys. Again, 6,000 subscriber na po tayo and 4,000 to go mga kapatid. 10k subscriber na tayo mga kapatid. Again mga kapatid natin, 75% po ng nanonood ng video natin ay hindi pa nakasubscribe. Baka naman mga kapatid, okay? Lagi ka namang nanonood ng video natin, subscribe mo na yan. So yun nga mga kapatid, gusto ko pong i-share sa inyo yung nangyari sa akin this month of July, yung nangyari sa aking page, and gusto ko lang i-share sa inyo mga kapatid natin na kung ano yung ginawa ko. Ba't ako nagpipick ngayon ng 1,200, 1,600, doon naglalaro ngayon yung viewers natin. And kung napansin nyo mga kapatid natin, last 3 months ago, hindi po ako nagpipick ng 300. Lagi po akong 200. Mataas ko na po yung 150, 180. Hindi ko makakalimutan mga kapatid natin, nag-stream ako ng GTA mga kapatid. Naramdaman ko po ulit nung bagong streamer ako. 4 lang po yung nanonood mga kapatid natin. Isipin nyo guys, I have that day, I have a 176k follower, pero 4 lang yung nanonood. 4 lang. Pero again, naiintindihan ko, it's okay. Again, it doesn't matter mga kapatid natin. Basta importante, nakapag-stream ako. So, every numbers of viewers mga kapatid natin is sobrang importante sa akin. Kasi that's why I have numbers na I reach, I have stars to reach, I have a supporter to reach. Guys, marami na po akong mga dapat i-reach kasi nga mga kapatid, this is my full-time work and I am a partner. So, hindi ko lang ma-discuss sa inyo dito sa video, pero guys, marami na kasi kaming pag once na naging partner ka, hindi po madali. May mga bagay-bagay na kami mga kapatid na kailangan naming i-reach. Hindi na kagaya siya ng normal na hobby streamer ka lang na kung kailan mo gusto mag-stream, doon ka lang mag-i-stream mga kapatid natin. Hindi na siya ganun. Again, I'm still happy kahit may ganun, may pressure na ganun. Again, so mula nung June 1, kung napapansin nyo is nag 6 o'clock in the morning ako ng stream. And then the last 2 years of my history sa streaming mga kapatid natin ng aking page is lagi po akong gabi. 10 PM onwards or 11 PM onwards. So, ngayon, etong July, binago ko mga kapatid natin at nag 6 AM ako. So, makinig kayo mabuti mga kapatid, baka makatulong sa inyo to. So, the consistency ng schedule. So, yung mga kapatid natin, gusto ko lang ipakita sa inyo dito at maintindihan ninyo na importante ang consistency mga kapatid natin sa streaming schedule mga kapatid, at magaling kang tumiming ng mga streamer. 2 years ako nag-i-stream sa 10 PM onwards mga kapatid or 11 PM. Kung napansin nyo guys, this last few months, sobrang baba ng mga, kung napapabisita ko sa stream ko mga kapatid, minsan guys, nagpipick lang ako ng 50, 80 viewers, 90 viewers, 100, 180. Hindi po ako nagti-300. Kung mag-300 man, pigaan na talaga ng dugo mga kapatid, pigaan na talaga ng buto. I search mga kapatid ng mga sikat na streamer, kung anong oras sila nag-stream,
And then, kung anong oras yung onte ang sikat, mga kapatid. Actually guys, lahat ng oras ngayon may sikat na. Ngayon mga kapatid natin, sumugal po ako guys dun sa 6 AM mga kapatid natin. Kasi nga mga kapatid natin yung 10 PM ko, nahihirapan na po ako kasi matitindi yung kasabay ko sa 10 PM. And then, lot of streamers nag-live ng gabi mga kapatid natin. Nahihirapan na po akong sumabay sa kanila kasi mga kapatid natin, hindi na talaga ako nagpipik. So, inisip ko, mag-change ako ng morning. So, nag-isip ako ng oras sa morning. So, naisip ko mga kapatid natin na kahit hirap akong gumising ng 6 AM, try natin mga kapatid natin. July 1, nag-stream ako ng 6 AM. Hindi siya successful kagaya ng in-expect ko na baka mabago yung viewers peak ko. Pero hindi nga nangyari. Same viewers mga kapatid natin, same peak. 80 to 90, mga kapatid, 80 to 180, ganun lang. Stable naman, kahit pa paano na 180, 150. So, syempre, mga kapatid natin, again, lagi ko sinasabi sa inyo, kung may gagawin kayong bagay, hindi yan nakukuha ng isang araw lang. So, I try again, sinikap ulit gumising ng madaling araw, and then boom, second day, same thing. Medyo tumaas ng konti, medyo nagto-200 na ako, and then same content, same time. Hindi ko kasi pwede pakita sa inyo yung stats ko mga kapatid natin. Yung creator studio ko, yung metrics, kumbaga, di ba? Alam niyo yan, may creator studio kayo. Hindi ko po pwedeng pakita sa inyo. So, intindihin nyo na lang. So, from the 6th day of July, mga kapatid natin, boom! Nagulat ako mga kapatid natin, biglang pag-live ko, ganun pa rin. The first 20 minutes talagang hindi tumataas, and then bigla na lang, boom! Biglang nag-100 kagad, biglang nag-200, biglang nag-300, biglang nag-400. Wow! Sabi ko, wow! Biglang masaya na ako na mga kapatid. And then naulit na naulit, every other day, nadadagdagan until this week. Mula noong July 16, 17, 18, 19, 20, and then the 21 of July, mga kapatid, nagpipick na po ako ng 1,000, 1,2, 1.6, stable mga kapatid natin. Again mga kapatid, pinakita ko sa mga tao yung kung ano yung ginawa ko nung umpisa, yung mga morning people. Kasi guys, again, first time ko mag-stream ng morning, wala akong, kahit sabihin mo meron akong 178k followers, for sure, doon sa 178k followers ko, tulog sila kasi nga naipon yon ng gabi. Simula nung may nanood sa akin ng first day, ayun nga, second day, hindi siya nawala. Third day, inalagaan ko talaga sila guys, yung mga nanood sa akin ng first day, pinipilit ko silang ma-shoutout, pinipilit ko iparamdam sa kanila guys na kasama lang nila ako naglalaro. Yung from the first day, again mga kapatid, tandaan nyo to, from the first day, yung sino man yung una mong viewers, alagaan mo yun. And medyo mababa yun para sa akin guys. Dahil meron na nga kami nire-reach something mga kapatid, medyo mababa yun. Inalagaan ko lang sila mga kapatid natin. Kunyari ikaw, Lucio, na nagko-comment ka. Lucio, yung tingin sa comment mo. Then guys, nangipagkwentuhan ako sa kanya. I'm always rate a question na sasagot yung viewers. Pinapapil ko sa kanila ng mga kapatid natin na nababasa ko yung comments nila. Okay, so mga kapatid natin guys, ayan, bla bla bla, paulit-ulit, inulit ko ng inulit hanggang nga, sabi ko sa inyo guys, simula na the 6th day, doon na nagumpisa mga kapatid, nag-peak, pero at the same pa rin. Pero mga kapatid, medyo may pagbabago na nangyari dahil mas maraming viewers mo, mas dumadami yung nagko-comments. So yun nga mga kapatid natin, yun yung isang naging factor na nakita ko. And then, sa group chat ko mga kapatid natin, bago pumasok yun sa aking Boss Lucio Family GC sa Facebook, meron akong 27 members. And then yung 27 na yung mga kapatid natin, hindi pa ganun ka-active yung iba. And then now, ngayon mga kapatid natin, yung mga taong lagi ko nakikita from the July 1, sinasali ko sa GC. And then mga kapatid natin, ayun nga, thank you dun sa mga nasa GC ko guys, okay? So ngayon mga kapatid, mas naramdaman nila, welcome tayo kay Boss Lucio. Mga kapatid, yung isa na yon, manganganak yun, na manganganak. Again, stepping stone lang guys, wag nyong madaliin. Mas maganda na guys yung dinaanan nyo lahat kaysa rekta kayo. Gusto nyo ba ng ganito mga kapatid? Nandito kayo sa baba, and then tomorrow sikat na kayo, and then tomorrow blouse ka na. Ang bilis ng career mo, kahit mabagal yung career ko. I'm so blessed. Magti 3 years na ako nag-i-stream, pero hindi pa rin ako ganun kasikat. Pero feel ko, blessed ako mga kapatid. Nakikita ko yung path ko mga kapatid. Nakikita ko yung mga mali ko. Nakikita ko yung mga dapat kong gawin. Nakikita, gusto niyo, mas maganda yung ganun mga kapatid, di ba? So, pag nagawa mo na yun, at naalagaan mo yung mga nanonood sa'yo lagi, at nag-e-effort din gumising ng maaga, ganito na next mong gagawin. From your GC, gawa ka ng GC kung wala ka
ka man GC, importante ito mga kapatid, the group chat. Umanap ka ng isang mo mapagkakatiwalaan. Ako, meron ako guys na mapagkakatiwalaan sa group chat ko guys, and then I'm feel so blessed na meron akong kagaya nila. Kasi guys, sobrang busy ko nga at inaasa ko sa kanila at ginagawa talaga nila yung makakaya din nila mga kapatid. And sobrang thank you sa inyo mga nasa GC. Pilitin nyo buhay yung mga GC nyo guys. Pilitin nyo maging masaya, hindi yung patay yung GC nyo, and then puro share lang ng live yung meron dun sa GC nyo mga kapatid. Pilitin mo magpalaro dun or what's mamigay ka lang kahit kung ano, kahit siguro per day mamigay ka ng 20 pesos load. Sino makahula na tong tanong ko, bibigyan ko 20 pesos load. Guys, sasaya yung GC nyo, mabubuhay yung community mo. Isipin mo na lang meron kang 10 tao sa GC na sobrang mong inalagaan. Etong 10 tao na to is may mga 10 groups, bawat isa dyan. Ngayon, kada live mo, dahil sa sobrang active na ng GC mo, yung 10 na sa GC mo yun, nag-share ng live mo ng tig 10 groups. So, meron ka na kagad 100 shares in a minute. Sobrang effective nun mga kapatid. Again, kapatid, ang pinaka-importanting time ng stream is yung first 1 hour ng stream natin guys, kasi yan yung tinitignan ni Facebook, yung algorithm ni post mo or nung live mo. The more na maraming like ka agad, the more na maraming post, the more na maraming comment, aangat yan sa mga newsfeed ng mga tao nagpi-Facebook. And then I hope mga kapatid ay magtuloy-tuloy na to, and then like what nga nung kinuwento ko sa inyo na nakampante ako doon sa kwento ko, diba? Pipilitin ko mga kapatid natin ngayon na hindi na at most more tayo push, kahit nga medyo masama na nga yung pakiramdam natin, iba na yung boses natin, push lang mga kapatid natin para sa ating mga pangarap. At sana makatulong mga kapatid. Subukan nyo guys, kasi mga kapatid natin, ganyan na ganyan yung ginawa ko nung nag-umpisa ko. Sorry sa mga offense na sasabihin ko mga kapatid, pero guys, please stop the follow to follow movement. Follow mo naman ako, follow kita. Okay? That's not organic. Again, yeah, nakafollow siya sa'yo, it's a good thing. You have a number, nadagdagan yung followers mo. Pero ang tanong, nanood ba sa'yo yung followers? Iwasan nyo yung guys. Nakakita kasi ako ng mga post dun sa mga groups ng mga streamers na nagra-rant siya, na merong post siya na ganito, na itong group na to ay merong 70k members. Kung tayo ay magtutulungan at magla-like tayo sa isa't isa, di bawat isa sa atin may 70k members, 70k followers. Tiyanan! Yeah, you have a 70k followers pero viewers mo 2. No, babaksak yung metrics mo nun mga kapatid. Mas lalo kang hindi kukunin ng brand. Pero, again, percentage lang talaga guys ng followers natin yung nakakakuha ng notification sa mga ginagawa natin. Not unlike dito kay YouTube, kada post mo, kada upload mo ng video, makakatanggap sila ng notification. Si Facebook, nope. Kasi mga kapatid natin, si Facebook is all around. Hindi kagaya ni YouTube, build lang siya para sa mga videos. Lalo na kami mga 170k, 101 million mga kapatid, na makakatanggap lang ng notification dyan na once na nag-live kami, siguro mga 3% o 4% mga kapatid natin, or mataas na siguro 10%. Share ko lang sa inyo yung naging experience ko this month of July, and then medyo nagiging successful nga. Subukan nyo rin mga kapatid, para habang umangat ako, umangat din kayo, di ba mga kapatid? So like what I said mga kapatid, hindi ko ipagdadamot lahat ng natututunan ko sa inyo para dumami pa tayo, di ba mga streamer. Again, please stop messaging me na magkano kinikita sa streaming. Na pag nag-stream ba ako, kikita ba ako? Na pag nag-stream ba ako, mababago ko buhay ko. Hindi para sa itong mundong to kung ganyan ang mindset. Again mga kapatid, ang streaming mga kapatid is built para sa mga entertainer, gusto mag-express ng sarili, gusto mag-express yung passion, and then syempre it's a gamer mga kapatid natin. Para sa mga ganong tao to, hindi to para sa mga taong gusto lang kumita ng pera. Pero kung hindi ka ganon, hindi ka nag-i-stream dahil sa pera, like me, kahit konti lang yung viewers ko, yeah, nai-stress ako kasi nga like what I said, this is my main source of income na mga kapatid natin. So sobrang kawalan to mga kapatid natin if ever matanggal ako sa partnership. At the other side of myself mga kapatid natin, happy pa rin ako. Kasi mga kapatid, nagagawa ko yung gusto ko. Gets nyo yung punto ko mga kapatid? It makes sense mga kapatid. So yun nga mga kapatid natin, hanggang dito na itong video na to. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. So medyo mahabang kwento siya mga kapatid natin. So yung mga kapatid natin, bago ko tapusin itong video na to, gusto ko lang maging clear yung kinuwento ko dito mga kapatid natin. I know medyo mahaba, pero ang gusto ko lang i-point sa inyo dito guys, maging consistent kayo sa time pag-i-streaman mo, kung ano yung time na mapipili mong pag-i-streaman. Pangalawa mga kapatid, tumiming ka ng stream. Huwag mong timingan yung mga sikat na tao guys. Huwag kang tumiming sa mga sikat, okay? Kung merong mga sikat, piliin mo yung konti lang. And then pangatlo mga kapatid natin, build a community. First,
gumawa ka ng GC. And then, start your community there. Alagaan mo lahat na nasa GC mo. Alagaan mo yun. Again, yung isang yun, manganganak. Alagaan mo mga kapatid. Kung bawat isa doon ay may 10 groups, isipin mo mga kapatid, 10 times 10 is, ilan na yun mga kapatid, na shares. Instant shares. So, isipin mo yan guys, sobrang laking factor nun. So, okay, and then don't forget to share your stream on your timeline guys. Sobrang laking tulong din yun mga kapatid natin para double notification. And then, share your stream on your page mga kapatid. On your own page, share nyo yung stream nyo mga kapatid natin. Malaking bagay yun guys. Para malaking bagay yun, ma-notify yung mga hindi na-notify no nag-live ka pa nag-share ka sa iyong page. Again, thank you sa mga latang tumapos na ito guys. Paiwanan naman ng 100 likes kung tingin mo makakatulong sa itong ginawa kong video. And syempre mga kapatid natin guys, again, kung kayo bago dito sa ating video, just click the subscribe button and tiny bell below. And syempre mga kapatid, lagi tayong live sa ating Facebook page. Okay mga kapatid, 6:15 or 6:30 in the morning. Yan, Boss Lucio Gaming. So mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio. I'm your stream coach mga kapatid. Happy streaming!